Okay, mga kapatid, sa amin naman kanina, no, National Rally for Peace nga ito. Na-cover natin sa Manila, meron na din sa Davao. Punta po tayo ng Cebu at ipasok po natin si Dale Israel. Dale, kamusta ang crowd dyan? Ang mood? Gaano karami ang dumalo? Actually, parang nagpipiknik lang ang mga tao dito kasi mga miyembro ng INC nandito sa South Road Properties para sa Peace and Unity Rally. Nagdasal lang sila, nanawagan para sa kapayapaan at pagkakaisa sa gitna ng mga problema ang hinaharap daw ng bansa. Nakatapos lang ng programa dito sa Cebu at wala ni isang politiko ang umakyat sa stage. Tungkol sa mga lokal na politiko naman, ay walang mga nahalal na opisyal ang nandito, mga mayor na kasali sa event. May 51 na mga mayor ang Cebu at walang ni isang nandito. Pero si dismissed mayor, Michael Rama, ay nandito. Na-spotted natin siya kanina kasama ang kalyado niya at si gubernatorial candidate Pam Baricuatro. Hindi naman nagsalita si Rama sa pagtitipon. Ang alam natin yung opposition at PDP ay kasalo or kasama sa mga nandito sa SRP. The candidates are led by gubernatorial candidate Pamela Baricuatro at kanyang mga supporters. Yan muna ang ating balitan ko dito sa SRP, Southern Properties. Balik sa dyan sa studio. Okay, maraming salamat sa update, Dale Israel. Maagang natapos yung rally sa Visayas, sa Cebu. Tsaka wala daw mga politiko, no? Oo. Na nagsalita. Correct. Anyway, so